Magandang araw sa inyo mga bay, uh, welcome sa ating channel, uh, welcome sa ating uh, kauna-unahang uh, podcast mga bay So para sa ating uh, unang uh, mini podcast mga bay, pag-uusapan natin ngayon ang uh, tungkol sa makakalaban o sa bagong makakalaban itong ating uh, pambansang kamao na si Manny Pacquiao mga bay na si Yordenis Ugas mga bay So sa mga hindi pa nakakaalam, uh, kanina lang uh, umaga e eh, inanunsyo na nga ng uh, PBC na hindi na matutuloy yung laban ni uh, Manny Pacquiao at ni Errol Spence Jr. mga bay dahil nga nagkaroon niya ng uh, injury sa kaliwang mata itong si Errol Spence Jr. mga bay uh, Siya nga pala mga bay, uh, kung may, mapa, uh, may maririnig kayong mga ingay or background music sa video ito eh, pagpasensyahan nyo na at i-ignore nyo na rin mga... Uh, ignore ignore na lang yun mga bay kasi uh, nagre-record tayo ngayon na uh, masyado kasing open yung bahay natin so huwag nyo napansin yun na uh, importante yung uh, uh, pinag-uusapan natin yun dito sa video ito, okay so break tayo mga bay uh, so since nag back out nga itong si Errol Spence Jr. mga bay ang uh, pinalit ka agad sa kanya mga bay is itong si Dennis Ugas mga bay Oh, okay, so sa mga hindi pa nakakaalam itong si Jordanis Ugas, mga bay, ito dapat yung uh, co-main event ng uh, Pacquiao versus Spence. Uh, mga kalaban niya dapat si uh, Fabian Maidana, pero dahil nga nag-back out itong si Errol Spence Jr. dahil sa injury sa mata, eh coincidence din mga bay, uh, nag-back out rin yung makakalaban ni Jordanis Ugas na si Fabian Maidana dahil nga na-injure din to. Okay, so naunang mag-backout yung kalaban ni Ordenis Ugas bago mag-backout si Errol Spence Jr. So kaya nga maraming usap-usapan nyo na uh, baka nga raw e eh, parang uh, scripted na yung laban and uh, in the first place talaga, ang tunay na maglalaban si Pacquiao at si Ugas. Pero usap-usapan na naman yun or mga theory lang naman yun nila. Okay, so sa ngayon mga bay uh, pag-usapan natin itong uh, Resume Sherman ni Dennis Ugas mga bay. So gaano nga ba kagaling itong si your Dennis Ugas mga bay? Okay? So itong si your Dennis Ugas mga bay sa Cuban fighter to mga bay. So alam naman natin na yung mga Cuban fighter eh malalakas talaga yan at matitibay. Okay? Ah uh, isa rin tong uh, uh, Olympian mga bay, itong si your Dennis Ugas mga bay. Uh in fact uh, meron siyang uh, bronze medal mga bay sa nakaraang 2008 Beijing Olympics mga bay sa lightweight division. And uh, meron din tong mga iba pang gold medals mga bay sa iba't ibang uh, American na uh, championships uh, championship games na sinalihan nito mga bay. Okay. Uh, same light, uh, same uh, division din mga bay lightweight class. Okay. So hindi basta-basta tong uh, Resume ni, uh, your dennis Ugas mga bay. So kapag kasi Olympian ka, syempre automatic alam mo na Hindi basta-basta yung mga Olympians mga bay okay? So si your dennis Ugas mga bay, is 35 years old So hindi sila nakakalayo ng edad ng ating pambansang kamaw na si Manny Pacquiao So match na match sila in terms of uh, age mga bay uh, Ang height naman ni your dennis Ugas mga bay is 5'9'' So mas matangkad siya ngay uh, Pamansang kama o Manny Pacquiao Which is 5'6 or 5'7 lang yata si uh, Manny Pacquiao So reach advantage mga bay Na kayo Dennis Ugas So itong si Ugas mga bay Hindi talaga siya nagkakalayo ng um, Physical physique din kay uh, Eros Spence Jr. Okay? So medyo lamang talaga siya In terms of physical physique Kay uh, Senator Manny Pacquiao Mga bay okay Uh, ang kartada ni Jerdenis uh, Ugas mga bay is uh, 26 wins. Meron siyang 4 uh, na talo at meron siyang uh, 12 uh, knockouts out of 26 wins niya mga bay. So ibig sabihin mga bay, uh, hindi masyadong uh, power puncher itong si Jerdenis Ugas mga bay. Kasi uh, hindi umabot sa uh, 50% yung uh, knockout percentage niya sa kanyang uh, record mga bay. Okay? So, out of uh, those four losses mga bay, ang notable na losses nitong si Denis Ugas mga bay is yung uh, laban niya kay Sean Porter nung hinamon niya si uh, Sean Porter sa WBC uh, welterweight belt mga bay uh, which is natalo si Denis Ugas mga bay via controversial uh, split decision mga bay. Pero napunod yung laban na yun mga bay and uh, para sa akin is... Uh, Match na match lang yung laban pero para sa akin eh panalo dapat si Ugas doon. Okay, so doon pa lang nakipagsabayan siya kay Porter mga bay. And uh, nanalo siya ng via split decision kaya niya si Porter eh hindi masyadong makapaniwala or kumbinsido na nanalo siya kontra kay Jordanis Ugas. So hindi basta-basta talaga itong si Jordanis Ugas. Uh, mga bay Okay, so huwag kayong uh, magpapaloko dito sa Uh, record nitong si Sir Dennis Ugas. Uh, malakas to mga ba, dito basta-basta. Okay, so kahit na sabihin nating uh, short notice or uh, uh, replacement fighter lang doon Dennis Ugas. Sa uh, pag-training to kasi same weight class lang sila ni Manny Pacquiao. And uh, timing talaga na undercard or co-main event siya doon sa laban ni Pacquiao at ni Spence. So kaya siya yung napili. Okay? Ah, uh, mga bay. aya uh, para lang sa mga kaalaman ninyo, uh, baka hindi nyo pa alam, etong si Your Dennis Ugas mga bay, tinalo niya lang naman si Terence Crawford mga bay during their amateur days mga bay. Okay, so tinalo ni Ed, Your Dennis Ugas mga bay siya, uh, sa isang interview, sinabi niya mismo na tinalo niya si Your Deni, uh, rather si Terence Crawford mga bay nung amateur days pa nila mga bay. Okay, so kahit nasabihin natin yung amateur days pa nila, Terence Crawford at ugas yon pero hindi pa rin basta-basta yung tinalo niya. Uh, si Crawford 'yan. Okay, so si Crawford is considered na uh, pound for pound ilan sa ilang mga uh, analyst kino-consider si Terence Crawford na pound for pound uh, best uh, fighter ngayon in the world mga bay. Okay? So kahit na amateur pa din si Crawford nung mapanang tinalo ni Ugas eh Uh, medyo hindi rin basa-basa si Crawford nung uh, amateur days ni Crawford mga bay okay So sa darating na laban nila ni uh, Manny Pacquiao mga bay uh, Ang paglalaban nila yung uh, WBA uh, welterweight belt na dating pagmamayari ni Manny Pacquiao mga bay Na nakuha ni Yordenis Hugas dahil nga uh, nakaroon ng pahinga ng 2 uh, years itong si Manny Pacquiao mga bay Hindi siya lumaban ng 2 years kaya na transfer kay uh, Yurdenis Ugas yung WBA title na nakuha ni Manny Pacquiao laban kay Keith Thurman. so marami nagsasabi talaga na swerte itong si Yurdenis Ugas mga bay kasi biruin mo uh, naging champion siya ng walang kahirap-hirap and then at the same time uh, pagagising niya lang makakalaban niya na kagad ang uh, isang legendary fighter na si Manny Pacquiao so buenas na buenas talaga itong uh, si uh, Yurdenis Ugas kung uh, kumbaga siya na yung pinakamaswerte sa fighter ng, na nasa division niya ngayon kasi meron siyang pagkakataong makalaban si Manny Pacquiao na yung iba mga fighters is kung uh, kumbaga hirap nga nga makuha or mapasign ng kontrata or mapakalaban si Manny Pacquiao and itong si Dennis Ugas eh, isang tulugan lang makakalaban niya na si Manny Pacquiao so swerteng swerte talaga itong si Ugas mabay So yun yung uh, resume nitong si Ugas mga bay Hindi talaga ito basta-basta uh, Dapat pa rin itong pag-ingatan ng ating uh, pambansang kamaw na si Manny Pacquiao Okay So same date pa rin yung laban nila mga bay August 21 uh, Walang pagbabago uh, Yung mga kalaban lang ni Senator Manny Pacquiao Yung uh, napalitan doon mga bay So abangan natin mga bay Sa tingin nyo mga bay Mananalo kaya si Jordanis uh, Ugas kontra dito sa ating pambansang Kamao Manny Pacquiao. So, comment down mga bay sa mga predictions ninyo tungkol sa laban nila ngayong August 21. Okay, so yun lang mga bay. Uh, huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga bay. Marami pa tayong pag-uusapan mga bay in the future sa larangan ng sports, especially sa boxing mga bay dito sa ating mini-podcast. Okay, yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.